Isang pinagpalang araw sa ating lahat mga kapadyak. Bago natin umpisan ang pag-bike check sa bagong model ng Trinx 2021 ay bigyan muna natin ng sulyap ang mga piyesa nito. At kung bago ka pa lang sa channel ko mga kapadyak, ay mag-subscribe ka na at i-click na rin ang notification bell para updated ka pa sa susunod na mga videos. At bago ko umpisahan mga kapadyak, ipasok ko muna ang intro. Ito po yung ibang kasama namin. Okay mga kapadyak, umpisa na nga natin ang pag-bike check. Makikita ang Trinx sa lower part ng body nito. Sa upper part naman, nakalagay ang X9. Sa bandang kaliwa naman ng handlebar mga kapadyak, nakalagay yung switch ng lockout. At ang lockout nito ay nakalagay sa may kanang bahagi ng fork. Speed na Shimano Jory naman kapadyak ang ginamit na shifter dito. Aluminum ang fork at naka-air suspension na. Nagawa na rin sa Trinx. 100mm ang travel at naka-quick release na ang harap nito. Naka-disc brake na rin ang harap nito mga kapadyak. At Shimano ang rotor na ginamit na siyang lalong nagpaangas sa forma ng bike na to. Tapered na ang headset at nakalagay sa harapan ang logo ng Trinx. Naka-smooth build na to mga kapadyak. At naka-internal cabling na rin. Maganda rin ang pagkakadesign ng pangalan nito sa kanyang lower tube. At nakaabang na rin kapadyak yung lagayan ng bottle holder. At nakalagay sa lower part ng body nito na design in Italy. At gawang Italy naman talaga ang Trinx mga kapadyak. Napakaganda talaga ng pagkaka-welding dito mga kapadyak dahil wala kang makikita kahit na konting bakas. Pumunta naman tayo dito sa may bandang likod. Naka-quick release na rin ang hub nito. Naka-disc brake at Shimano pa rin ang ginamit na rotor. Dito naman tayo sa may cogs mga kapadyak. 12 speed at 11 teeth ang pinakamaliit at 50 teeth naman ang pinakamalaki. Ang RD nito guys ay Shimano Jory, ang pinakabagong modelo ng Jory. Alloy na rin ang pedal at naka by 12 ang chain nito. Dumako naman tayo dito sa bandang crank. Ang crank nito ay gawa sa Pro Wheel at naka-Halotech na. Napakaganda guys ng Halotech na crank. Ang chainring nito ay 34 teeth. Napakaganda ang 1x12 na setup ng bagong Trinx
X9 Pro 2021. At ang saddle nito guys ay gawa na rin sa Trinx. Ang hydraulic brake naman nito mga kapadyak ay gawa sa Shimano. O diba? Napakaangas. Ang presyo ng bike na to ay naglalaro sa 31 hanggang 35,000 pesos. Kung may kulang sa parts ng aking bike check mga kapadyak ay i-comment down below para malaman pa ng ibang manonood natin. Salamat!